sila ni Kylie Padilla. Bay, kiba nakasabag ang balita karon bay? Ang sabag ng balita na? Yawa bay. Si Alger o si Kylie Padilla ba? Buwag na. Kay yun nila, nadakuli bagong babae si Alger ba? Psst. Kinsa na Alger ba? Si Alger Abrinica ba? Itong artista. Oh. Mag-Facebook po gani usahay, bay. Dili itong puro lang email. O hindi ka updated kung saan yan itabot sa itong kalibutan. Kibaw ka, bay. Di ko parehas ni mong chismoso. Updated per me kung saan yan itabot sa itong kalibutan. Parehas lang marites. Dated kayo sa tanan. May pamag-uban mong duwa. Huwag niya, bay. Kibaw ka. Wa ko'y labot kung sinitabo sila, ha? What the fuck?! Kaya nga man, ang saan din tabo, ha? Ang saan ng balita, ah? Buwang bay. Si Alger ba o si Kylie Padilla ba? Nagbuwag na. Kay, nadaw may lahing babay si Alger ba? Yawa. Ka-artistang tawana. Way na nawaw. Ngita paglayang babae. Fuckboy gid. Parehas man ang duwang pakboy, di ba? Wala makikalay na siya, ha? Yawa. Masama naman pagkaparehas, bay, na artista man to, niya ako, ordinaryong tao lang ko, bay. Kibaw ka kung unsay kalainan ni mo ado siya, ha? Ha? Siya gwapo, niya ikaw, ba't ikaw kung nang animala ka? Di ba? Pero kung padaghanay og babae, mas dagang pa gani kag babayad. What the Kita, artista tong buhanga ka. Gwapo to. Bisag mangita pa to dagang babayara, way problema. Pero ikong buhanga ka, bati na gani kag naw. Usok pa kayo yung buot ng mababayang buhanga ka. Purya gaba. Unya karon, ichichismis ni sa kuha, si Alger, buhanga ka. May kuy labot nang minataya ka. Mas mayo pang hilabtan niya mong kaugali yung kinabuhi. Bruh. Yawa. Maninyan hipa ka tungod lang sa ina na balita. Marabeg may labot ko ng animala ka. Oo niya. O siya, nakalima na babae. Oo niya ikaw. Kapila ng kung babaeng kuliraha ka. O, na kay Christine. O niya, na kay Virgie. Kay Maria. Na Cordapia. O si Mayang pa. Una pa'y uban, purya gaba. Kapila na kang babae, unya kibaw ka, ang chicks ni Alger, mga chicas kayo sa tanan. Artista, mga gwapa. Unya ikaw, mga babaeng ipatulan nimo, magahay kayog nang. Sana man ka. Unya, di lang mga babae, may pang ito si Alger, babae lang. O ikaw, may bakla pa ka. What the? May single man pa. Sugar mami pa kang animala ka. Naunsa naman ka. Unya, naapa. Tama na. Bruh. Manto na ako. Langas pa eh. Sige na. Manto sa ako. Makoy game mong lain siya, ha? Para gisumbungan na nga yung si balita. Istorya ba yan? Mura ba yung kinsa? Di atay. Ang anhip pa tungkol sa balita nga. Huwag manggani pulos. Ngunit yung kinsang hindi ng pagkatao. Di na nahilabtan yung kagaling kinabuhi. Manghilabot pa sa laing kinabuhi. Bukong kayo sa tanan. Kitaan lang ginakoy mong asawa. Sumbong ta ng makla kagabi. Na. Kitaan lang ginawa ko yung motor sa guwas. Palatan to na ang animala ka.